Dumating na rin pala yung in-order ko guys na Dirma Wireless Might Vacuum Cleaner. Yung CM1900 or CM1900. Ito yung wireless. Meron ito yung may wire. Yun yung ano, CM800. So, mas medyo mahal tong wireless. Yan. Kasi ayoko yung mga nagtatanggal-tanggal pa yung yung mga wire nga. Kaya yung wireless ang kinuha ko. Yan. So, ito siya. Sa din to? Sa home bodies din to eh. Budol na from home bodies. So, ayan. Ito pang bed lang to. Pang sofa, yung mga ganyan. So, may dalawang part siya. Yung main part. Ayan. Yun lang. Yung laman ng box niya. And magaan lang siya. So, ito is, ano ba to? Hindi ko alam. Yun ko lang siya binuksan. So, ito yung pinaka-handle niya. Alam ko ito yung sasaksak dito eh. Kasi ito yung dito sa mga beddings natin. Ayan, mag-suction. So, we'll see. Sana may siya. May charge na siya. May factory charge na. Daddy, can you? Awag na ako na lang. Grabe siya, uy. Dali lang pala siya. So, ayan na siya. And then, ito is on it off ata to. Ay, hindi. Ito pala yung power. Yan. Ah, meron na. Oh, yan. Pero, tingnan muna natin dito sa kanyang manual. So, feeling ko, kompleto naman siya. Hindi talaga ako nagbabasa ng manual. Then, dito sa kabilang case. Ayan. Ito yung nakuha ko. Saan ba to? Pwede siguro to sa mga computer, ganun, sa keyboard. Ayan. Tapos, meron pang maliit na something. So, di ko alam. Ito lang talaga yung madalas kong nakikita eh. Pero, maganda kasi may mga attachment pa siya. Pwede mo pa siyang magamit sa ibang bagay. Yan. And then, this one, para saan kaya to? Hindi ko alam. And then, ito, yung kanyang charger. So, meron na akong vacuum na wireless, 'di ba? Yung nabili ko sa SNR. And then kukuha pa ako nung Dirma din na ganito, vacuum na wireless din kasi walang vacuum sa Punkan. Meron doon yung bulky na pang ginagawa namin pag naglilinis ng sofa. Yan. So, i-figure out ko muna guys kung ano-ano tong mga part na to. So, upon checking guys, kompleto naman yung mga parts niya. Ayun nga, importante lang naman sa akin, ito talagang two main parts niya. Yung iba, attachment lang naman. And then, of course, yung kanyang charger. Ang maganda sa kanya, kasi may pa siya, parang may ultraviolet light pa siya. Kung saan pwede nyo i-sanitize, yung mga beddings nyo, yung mga pillows, especially. Diba? Kasi yung mga, lalo yung mga nakatira sa condo, walang access masyado sa sunlight. Ganyan. So, 'di ba? Tayo sa mga lalo na sa probinsya is inaano lang 'to, parang binibilad lang sa araw. So, since wala tayong access niyan dito, nandito si Dirma para sa atin. So, try na natin. Parang plancha lang. So, akala ko sira siya guys. Kasi sa ako hindi umiilaw yung UV niya. So, pag pala siya, nakatapat siya sa pinaka-surface ng mga bedding, doon siya iilaw. Yan. Kain tayo guys. Good morning. Niluto ni auntie na spinach sa tuna. Tapos yung fermented garlic. Nag-try na ako ngayon. Black coffee. Then, egg. Ito kila daddy ito tsaka kay Crisel. Chicken tsaka spam. Tapos meron pa ditong galing sa iba pa. Yan. Since diet tayo, yun ang atin. Kain. Ayan. Maaga kasi ako nagpaligo ng aso. Sabado pa lang pero nagpaligo na ako ng aso kasi baka bukas punta kami ni daddy. May lakad ako. Ayan. Kain tayo.
Sarap talaga ng kape ni Emer. Nag-order na ako kay Emer eh. Sabi, dadaling kahapon. Nakalimutan niya. Dadalhin niya ngayon. Yan. Ang garlic. Yummer. Egg is lifeless. Sa low carb. Kasi, hindi ako nagkakanin. 5 days na. Kahit brown rice, wala. Kaya, na-excite ako sa result. Kasi mabilis talaga kapag strict yung diet mo. More on papak ng ulam lang. Kaya nito. Kaya nante, tanghali na. Ulam mo? May yung naipon ko na sila kahapon. Sige. Nag-request ang bata. Kanina pa siya nagsasabi ng ice cream. Ano to, baby? Ano to? Ano to? Ha? Ano yan? Ano sasabihin? Ano sasabihin? Ano sasabihin? Uy! Please, please. Please. May ganyan ka pa. Ano muna to? Ano pangalan? Pananda to? Aishim! Ayan na, mag-Aishim na. Mahal ng request na ni Shani na merienda. High maintenance ka. Ayun na lang, ice cream lang muna ibigay mo. Ayan. Mga tao dito no? Kailan low carb ka, tsaka ganyan yung mga kainan, ganun. Yummers, baby! Ulo ko, uy! Bigyan mo na ng kutsara, iyan. Talaga naman, Ayan na. Wow! Ano sasabihin? Thank you. Wala na siyang pakialam. Meron na eh. Bala kayo dyan, sabi niya. Merienda kayo, guys. Merienda na kayo. Bumili kami tinapay, Low carb na ako, diba? Bawal yung tinapay. Hindi, yung papakin ko. Yung gulay dyan, Kain tayo, guys. Good morning. Ako palang kakain. Ayan, kasi magla-live ako sa store. Kasi, ngayon? June 6. 6/6. Sale tayo today. Ayan, nagluto si auntie ng buto-buto ng manok. Pero malaman. Ayan na. Dapat pang dogs to. Kumuha kami ng 3 piraso. Sinabawan ni auntie. Inasiman. Tapos, lots of cabbage. Then, chicken fillet. Yung natira namin kagabi na nag-midnights na kami pero still, hindi ako kumain ng rice, guys. And then, egg. Yan. Meron pa dito. Para kila daddy namin. Scrambled egg. Pero niluto ko dun sa separate na yung bilog-bilog. Parang pancake pan. Yan. And then, ating coffee. Nilagyan ko ngayon ng cream. Hindi. Nilagyan ko ngayon ng gatas. Pero yung to, oatmeal milk ata. Almond milk pala. Sorry. Yan. And then, konting sausawan. Konti lang naman. Actually, bawal yung mga sausawan sa low carb, guys. Pero, alam niyo naman ako, hindi ako pwedeng kumain na walang sausawan. Sili, patis, kalamansi. Kain tayo. Okay, linis day. Kala ko tapos na tong dalawa to maglinis. Di ba pala? Sinsin kasi yung paglinis namin to. Kaya tagal pa namin to. Rearrange yung mga products lang naman. Ayun, magla-live kasi ako mamaya eh. Pero tapusin na muna namin yung paglilinis. Ayan, tinanggal na namin yung ilalim. Kaya lumuwag ng konti. May mga space na tayo. Ang dami kong guys, ito for free na lang to. Pina-free ko kanina sa live. So, na to. Matatanggal na to. Ay, may mapapamigay na to. Kaysa maabutan ng expiration. Hindi naman na siya gumagalaw kasi. So, yun. Pamigay ko na lang siya.
Good morning! Happy Monday, guys! Ang aga kong nagising kanina, mga before 5 a.m. ata gising na ako. Tapos bumaba ako kasi chinek ko si Nene tsaka si Mika. Baka ako may maitutulong ako. So, ando naman pala si Auntie. Ayan. So, si Auntie yung tumutulong ngayon doon. Umakyat na ako kasi nga overcrowded na kami. Bakit ganun? Anong meron sa lens ko? Anyway, ayun. Magluluto lang ulit ako ng aking meal. Yan. Everyday. Ayan na naman tayo, ha? Everyday is egg. Egg is life para sa mga low carb diet na kagaya ko. Ayan. And speaking of egg, last na tong 4 pieces na in-scramble ko. Yan. And lagyan ko lang siya ng asan yung aking eto, mushroom seasoning. Tapos naglagay ako ng cheese, parmesan cheese. Every time talaga mga babies, no? Every time na lang. Magbablog na si Mami. Laging ganyan yung kayo. Bango. Mukha siyang ano guys, magic sarap granules. Pero ano to, mushroom seasoning. Pang paano? Pang palasa. Pang enhance sa mga pagluluto. And then ito yung ginagamit ko sa pagluluto ng egg. Kahit na scrambled ang ginagawa ko, dito ko pa rin siya niluluto. Kasi sakto naman 4 pieces yung egg. Para lang din akong nag-ano sa side up. And then ano to, coconut oil. Yan, sinalin lang dyan ni Auntie. Meron pa nito guys, mas malalim. Kaso yung nabili ko is mababaw lang. Pero sakto lang din kapag sunny side up. Medyo maapaw siya kapag scrambled na. Kasi nilagyan ko pa siya ng Tapos ininit ko lang yung sabaw na niluto kahapon ni Auntie. So, yung mga niluluto ni Auntie is mga ilang araw ko inuubos guys. Kasi sayang. Yan, di ba siya masyado mainit? I need 1 more minute. Pang 7 days ko na ngayon guys. I'm so proud of myself kasi hindi talaga ako makain ng rice at all, bread, pasta. Puwera lang dun sa sa takoyaki na kinain ko last time na vlog ko ata yun. Pero yun lang, yung tanging carbs ata na take ko kasi with flour yun, diba? So, other than that, wala. Kaya, I'm so happy sa sa magiging result nitong nitong pagbabalik loob ko sa low carb dieting. Ang bango. Ang bango ng cheese. Yan, hindi lang siya perfect guys, pero okay lang yan. Mukha siyang pancake na na egg lang. Kain tayo guys. Ito yung kahapon na buto-buto ng manok. Ininit ko lang din kasi meron pa sayang. And then egg pa rin. Pero nagprito na akong hotdog para sa kanila. Pagising nila meron silang kakainin at maaga akong bababa. And then coffee. Auntie, tara na auntie. Tayo kakain na. Baby! Hi! Uy! Nagkahanap agad to ng Aishim. Aishim daw agad. Ang aga-aga eh. Yeah, wow! Ano yun? Huh? Ano yun? Yeah, wow! Ay, hello guys! So, dito na ako sa sa shop. Maaga akong bumaba. Alas 10 pa lang. Kasi marami tayong gagawin ngayon. Monday. Kapag ka Monday, busy tayo. Ayan. Ilaw. Yan, nilipat ko na dito yung mga mga KSM kasi pinapaubos ko na lang naman yung Korean gawa ng hindi na ako magre-restock niyan at open na yung mga groceries. So, yan. And then
Prepare na yung mga order for shipping today. Aishim? Aishim, baby? Kailangan lagi ako may kulambo. Kulambo sa paa, di talaga nawawala eh. Ewan ko, ba't ganun? Ba't ganun? Ayan, tayo'y Uy, lobat na ako. Sasagot din muna tayo ng mga inquiries na naman online at yung mga orders ng Canada. Lunch time guys, kain tayo. Ayan, 3 itlog na hard-boiled, kitox, tapos 3 lumpia. Lumpiang Shanghai. The best ang lumpiang Shanghai ni Nene. Malaman. Tapos masarap talaga yung timpla. Kain. Tinatanong ako ni Nene kanina kung hindi daw ba ako nagugutom. Hindi ako nahihilo. Actually, nanginginig na yung tuhod ko. Langya ako. Mahina pa ako lagay na yan. Pero laban lang. Kailangan wala talagang rice. Kasi sayang yung yung 6 na araw na dinayat natin. Tuloy-tuloy na yan. Dapat may to eh. May gulay na ano ba yun? Ampalaya? Hindi yung ampalaya. Kasi nabusan ako. Tinirahan. Nabusan. Tsagain na lang natin to. What about that? What color is that? Huh? Anong color? Anong color yan, Shane? Ha? Anong color, baby? Blue. Finally, andito na yung Loxcent natin, tsaka Beauty Collagen. Ayan, pinick up namin yan. Karating lang namin. Ako na mismo nag-pick up at, ayun nga, kailangan ipaship din yan ngayong week sa UAE. Yan. Tapos, inaano lang ni Jack yung mga stocks namin. Kasi yung 100 yan, 100 PVC, tsaka 100 Loxcent, is sold na agad yun. Diba? So, baka next week is mag-reorder agad ako niyan. Ano? Simula na naman agad kayo. Ha? Kulit-kulit na naman, bebes. Ha? Morning, Groot. Nalakad ka na ba, Groot? Ouch! Good morning, guys. Happy Thursday. Sinusort ko lang itong mga nabili ko sa Shopee. Mga t-shirt. Ayan, V-neck. V-neck na yung kinuha ko para may palatandaan si auntie na aking pag-V-neck. Pag-round neck kay Chris. Kasi yung last time na mga binili kong t-shirt is kay Chris na lahat napunta. Kasi pag naglalaba siya, yung kay Chris niya, lahat niya binibigay yung mga nalabhan. So, sabi ko, bakit parang ano? Uy! Alis dyan! Sabi ko, parang wala na naman ako mga t-shirt. Ayun pala napunta na kay Chris. So, ayun. Since kasya naman kay Chris, di ko na binawi. And bumili lang ako ng mga bagong shirt. So, lalaban ko lang para matanggal yung amoy gaas niya. Amoy factory niya. Pero maganda tela niya, guys. Kasi cotton talaga siya. Although yung isa is cotton spandex. Pero okay lang kasi, ano naman, mga neutral color lang kinuha ko. Ito lang, parang sobrang dark. Kala ko light lang yung pagka-green niya. Burger! Alis dyan! Paghanap ka na naman ng sisira mo ah. Pero, yung mga ano niya, kulay niya is neutral lang. Tapos yung sa isa, ganyan din. Na-aching na ako, kakaamoy sa kanila. Prep ko lang guys yung aking coffee. Ayan, bagong coffee na binili ko kay Emmer. Hindi na siya naka-drip separately. Parang loose na siya. Binigyan na lang ako ni Emmer ng dripper. Ayan, mas okay to. Yan, kasi mas madali. Pati siyang ang ginagawa ko is
dito muna ako maglalagay ng coffee. Tapos, hahaluin ko. Tapos, sayang kung tumining yung ano niya, yung mga granules niya or pulp. Tapos, saka ko ibubuhos dito sa ano, sa dripper niya or sa strainer. Tapos, ito na yung ready na. Ready coffee na pwede na natin timplahin. Mas madali kasi yung kaysa yung sa ano mismo, sa yung naka-separate. Ang tagal nun eh. Yan. And then, yung mga pulp niya guys is iniipon ko. Kahapon lang ako nagsimula mag-ipon kasi nakakalimutan ko. Inaano ko, dinidiscard ko. And then, nung itouch ko siya, sabi ko, pwede pala siyang ano, gawing scrub, facial scrub, body scrub, yung ganun. So, sabi ko kay auntie, ipunin. Kasi yung isang pinsan ko is umiinom din ito. So, nag-ano ko. Ito. Konti pa nga lang eh. Pero okay na yan. Kasi di naman tayo kailangan everyday mag-scrub. Once a week lang naman. And then, di ba, kape pa siya. Ang bango-bango niya sa katawan. Ay, lagyan nyo na lang ng any favorite ano nyo. Body wash nyo. Para medyo mas mabula. Yan. Pero, okay na to. As is. Body scrub. Bang? Nakakabuhay ng umaga yung amoy ng kape. Pero, timpla lang tayo. Sarap. Black coffee. Kain tayo guys. Adobong chicken, chop suey, isda, GG. Kape, tsaka juice. Day 10. Hi guys. So, andito kami sa MOA kasi schedule ng ano namin ngayon, ng first dose ng vaccine namin ngayon. So, A4 kami. Sa category kami ng A4 yung may mga business. Ayan. Kaso dala-dalawa lang. So, kami muna ni Daddy tapos sila bunso sa next. Yan. Nilula ako sa ano ni Daddy sa driving. Let's go. Yung mga ano pa mga certificate pang binigay yung ano, yung barangay para ayun nga, certified na business owner talaga tayo. Kain tayo guys. Tapos na kami magpa-vaccine ni Daddy. Nagutom daw siya. And ang tagal na natin hindi nakakain dito sa Hawker Chan. Kain tayo. Yan lang. Wala akong rice syempre. Ano yan? Ah, hindi yan laruan. Ba't dala-dala mo yung ano? Kaloka, oo. Wala, pinagulong na. Ate, pinagulong na yung gulay, ate. Good morning, guys! Happy Friday already. Ayan, after namin magpa-vaccine kahapon, wala na ata akong na-i-vlog. Anyway, wala naman din kasi ako talagang mai-share. Tama ba? Wala naman akong ma-share. Mai-share. Yan. Wala akong ma-share kahapon kaya hindi na rin natagdagan yung clips natin yesterday. So, anyway, ayun nga, tapos na kami ng first shot namin ng Sinovac. 3 kami kahapon, sumunod si Nene kasi nung una, kami lang ni Daddy yung in-inform ng barangay na nakaschedule nga kami for vaccine, and then late after 30 minutes, in-inform din si Nene na ngayon din pala, ay kahapon din pala yung schedule niya. So, maganda dito sa barangay namin. Akala ko nga sabi ko, ano ba itong barangay na to? Wala akong man lang ginagawa sa regarding yan sa vaccine kasi ang dami nauna nagpa-vaccine, no? 'Di ba? Kaso, ayun nga, lang pala, inaayos nila. So, maganda yung dito sa amin kasi sila, yung bahay-bahay talaga silang pumupunta, nire-remind kayo. Kami dito na schedule nyo na for vaccine, ganyan, pumunta kayo sa ganitong lugar, and then nagdaan na sila ng certificate mismo na taga Pasay ka talaga or taga ganitong barangay ka para hindi magkagulo. So, ayun, kami dito sa barangay 13 is kahapon yung schedule doon sa sa MOA nga. So, ang hindi na lang nababacksinan sa amin is si Bunso, tsaka dito na nakatira sa sa barangay 13 is si Bunso na lang. Yan, tapos dun sa Don Carlos is si Jack na lang and si Diane ata, tapos sila Mark and si Jeff. I don't know kung sila Jeff and Mark is sa company nila magpapavaccines or provided ng company nila. Pero, ayun, we're so happy na finally naka-receive na kami ng ng vaccine nga. And, yun, after 12 hours siguro, wala naman kaming naramdaman na anything. Hindi ako nagsuka, nahilo, or parang lalagnatin, wala. Ang nga dyan guys, actually, ang magandang naidulot sa akin nung
vaccine kahapon is ang sarap-sarap ng tulog ko. Alam mo yung para akong nakomatos talaga sa sa sarap ng tulog ko. Hindi ako nakapagpalit ng damit literal Syempre naghilamos naman ako after namin mag-dinner kagabi ni Daddy. Pero pagka pasok ko ng kwarto kasi pa ako, nag-scroll pa ako sa cellphone ko. Hiniga ko na yung likod ko. Wala, dire-diretso yung tulog ng lola mo. Hindi na ako nakapagpalit ng damit, kaloka. Ang sarap ng tulog, ang sarap ng effect niya sa akin. Grabe, dire-diretso talaga yung tulog ko. Tapos, walang kasi usually, 1 to 2 times pa akong bumabangon para uminom ng tubig or para umihip. Kagabi talaga, as in guys, dire-diretso. 9 hours of sleep talaga yung ko. Yung pahinga ko kagabi, kaya feeling refreshed, energized tayo today. So, ayun lang naman yung chika ko regarding sa vaccine namin kahapon. So, hopefully kayo din guys naka-receive na ng mga first dose. Yung iba ata is completed na. So, diba, ang saya lang na may vaccine na ngayon. Hindi na natin kailangan pang kumuha ng mga permit kapag ka magta-travel or di ko lang alam kung talagang kailangan pa natin mag-wear ng mask or face shield. Pero at least sana face shield tanggalin na. Kasi sobrang nakakahilo talaga yung face shield. At ang init-init sa mukha. Yung mask siguro is pwede pa naman. Pero yung face shield talaga, sana tanggalin na. At grabe yung basura din doon. Diba yung niya, yung pinaka-shield. Yung parang plastic na ewan. Basta, grabe, sa basura. Parang ang tagali nun. I-decompose nun. So, ayun lang naman, baba na tayo para makapag-trabaho na tayo. Simulan natin ang araw natin at maraming gagawin na naman ngayon. Hello guys, so wala pa ako sa kalahati ng mga gagawin ko today. Kasi nagluluto pa ako ng lunch namin. Anong oras na ba? Alas 3 na. Di ba late na late yung lunch namin? Yan, di kasi nagtinda ngayon si Nene ng ulam, gawa ng may order siya sa Shanice, tapos masakit pa yung niya, yung braso. Si Nene nakaramdam ata na parang tatrangkasuhin, which is normal naman yun, pero ako nothing at all. Kaya yun, depende sa guys, depende sa katawan ng tao or depende sa tao. Ayan, wala silang tinda ngayon. Lakas ng ulan kanina eh. Buti na, tumila na. Pero sana ganyan lang, yung hindi ba hindi masyadong mainit, tapos hindi rin umuulan, yung presko lang. Ayan, and pakilala ko sa inyo yung aking alagang pusa rito. Actually, ni Bunso. Kibunso yan. Si Mingming. Ganda ng mata niyan. Magkaibang kulay. Ayan, pa siya, madusing pa kasi siya gawa ng baka lang yan dito, mga few days ago ata. Pero pinapakain na ni Bunso. Ayan. Gusto ko kasi magkaroon ng pusa dito. Gawa ng may bubwit. Hindi ko alam kasi lagi naman kaming naglilinis dito. Yung siguro dahil sa may pagkain kasi, diba? Lalo na yung mga tira-tirang ng mga bata, yung mga cookies, yung ganyan. So, siguro yun ang binububog. Kaya sabi ko mag-alaga ako ng pusa rito. Ayan. Tapos, syempre, papavet natin para safe sa mga bagets. If ever na makakalmot siya. Our ulam for today is Friday Munggo Madness. Favorite ni ni Bonso eh. Tapos nagpiprito doon ng Gigi. Tapos naglalagay kami guys ng ng talong sa munggo kasi gusto ko 'yan. Lalo na kapag in-absorb na ng talong yung yung lasa ng munggo. Dahil madaming, hindi ko alam kung madami nga ito. Dalawang tali ng ng talbos ng ampalaya. Yan. Sarap, Gigi. Dito na yung munggo. Tapos kanin. May dala akong itlog para sa munggo. Chicharon pa. Tara, kain na. Bumili ulit si Rico ng panibagong timbangan namin kasi kinukulang na yung 20 kilos lang ba yung last time, Rix? Okay. Ngayon na 60 kilos na. Next time 100 na yan. Nga sabi ko sa inyo. Baka yan digital. Mas mahal yata digital Okay na yan. Mga pan 60 kilos na. Ayan kasi mga sa DHL namin bibigyan.